Hello guys! Ang topic naman natin today is tungkol sa mga requirements na palaging hinahanap ng abogado if may nagpapagawa ng deed of donation ng lupa sa kanila. Minsan, tinatawag din po itong deed of waiver of rights and quit claim. Tatalakayin din po natin ang mga frequently asked questions or ang mga common concerns ng mga nagpapagawa ng deed of donation ng lupa sa kanila. So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin naming sagutin ang bawat tanong. So ano nga ba ang mga requirements na palaging hinahanap ng abogado pag nagpapagawa ng deed of donation ng lupa sa kanila? So depende po iyan kung parcel or portion lang yung lupang idodonate. So kapag buong parcela or area ng lupa yung idodonate or yung iwi-wave, ito po yung mga requirements. Number one po is yung titulo ng lupa. Kahit certified true copy lang po ang i-present sa abogado, ito ay para ma-check lang po if pwede nga ba maging subject of donation or waiver yung lupa. At ma din po if may right nga ba yung donor na mag-donate. Then, i check niya din po yung titulo kung sino yung nakalagay as registered owner para malaman din po ng lawyer kung sino yung mga dapat pumirma sa donation or waiver ng lupa. At para ma-check na rin if may mga encumbrances or annotation na nakalagay sa likod ng titulo. Nang sa ganon, mapayuhan niya kaagad yung doni or yung pagbibigyan regarding sa mga legal consequences nito, if ever. Number two requirement naman po is yung tax declaration ng lupa. Make sure po na latest tax declaration yung i-present sa mga abogado. nire na po kasi sila ng BIR na dapat latest tax declaration yung ilalagay sa mga deed of donation or waiver nilang gagawin. Pero if yung donation po is for formality lang muna between the donor and donee at hindi pa naman isusulong sa BIR, then okay lang po kahit hindi muna updated yung tax declaration na ipresent sa kanila. Number 3 requirement naman po is yung valid ID ng donor at ng donee. Kahit at least one ID lang po ang kailangan nilang ipresent. Kung wala po talaga silang ID, kahit yung voter certification, NBI clearance or kahit barangay ID sa inyong barangay ay tinatanggap naman po yan sa law office. Then last requirement po is yung personal appearance ng donor at ng donee sa opisina ng abogado. If ever authorized person lang po nila yung mag-transact magtra sa abogado, dapat po may hawak itong special power of attorney or yung tinatawag na SPA galing sa donor or donee take note po na dapat nakalagay mismo sa SPA yung specific lot na donate. Example, lot number, area, location, title number, tax declaration number, at ang pinaka-importante po sa lahat ay nakalagay mismo sa SPA na yung authorized person ay authorized na pumirma mismo sa deed of donation on behalf of the donor or the donee. Make sure po na expressly stated sa SPA na ipapagawa yung authority ng authorized person na pumirma on behalf of the donor or donee na mag-donate or mag-accept mismo ng donation. Madalas po kasi yung nakalagay lang sa SPA is to process and follow up. So kulang po yung authority at madalas ayaw po itong tanggapin ng abogado. So normally po, makakapagpagawa lang ng SPA si donor or doni kung saan sila kasalukuyang nakatira. If sa Luzon, Visayas or Mindanao or sa abroad man, then doon lang sila makapagpagawa at ipapa-LBC lang nila yung notarized SPA na pinagawa nila doon. So ito lang po yung mga requirements na hinahanap ng abogado pag magpagawa ng deed of donation ng lupa sa kanila. If parcel or buong area yung dinodonate. Ngayon, if portion lang yung idodonate, same requirements lang din po sa taas from 1 to 4 at may additional requirement lang tayo na subdivision plan or sketch plan ng lupa. Sa subdivision or sketch plan kasi malalaman kung anong specific portion ng lupa yung idodonate. Pero if ever po na for formality lang yung donation, at hindi naman ipaprocess sa BIR, then kahit wala po munang subdivision plan or sketch plan, at general portion lang muna yung ipalagay sa abogado. Ngayon, ang tanong saan ba magpapagawa ng subdivision plan or sketch plan? So sa mga geodetic engineer po kayo makakapagawa ng subdivision plan or sketch plan, at siguraduhin lamang po na lisensyado ito para po safe po yung transaksyon ninyo. Dumako naman tayo ngayon sa frequently asked questions or yung mga common concerns ng mga clients pag magpagawa ng deed of donation ng lupa sa kanila. So magkano po ang magpagawa ng deed of donation ng lupa? Usually po ang singil po ng mga abogado is around 1 to 2% based sa fair market value na makikita sa tax declaration or based din po sa BIR zonal valuation na makikita din po sa website ng BIR. Minsan din po nakadepende rin po yung singil nila sa area, sa location at sa classification ng lupang idodonate. Example, yung area ng lupa is masyadong malaki, then mas malaki din yung babayaran. Or example naman if yung lupa is located sa mga syudad or sa mga business uh, location, Then, expect din po kayo na mas mataas yung singil ng abogado. Then, expect din po kayo na usually nagmi-minimum sila ng around 1,000 to 2,000 pesos kapag maliit lang yung area ng lupang donate at hindi naman ito located sa mga syudad or national highway. Paano po kapag nasa abroad si donor or doni? Kapag nasa abroad po si donor or si doni, Normally po, magpapagawa po sila dapat ng Special Power of Attorney or SPA kung saan sila kasalukuyang nakatira para mag-authorize ng ibang tao na pipirma sa deed of donation on their behalf. Pwede bang i-email na lang sa donor at doni yung deed of donation at SPA if nasa abroad sila or nasa malayong lugar sa Pilipinas? Actually, marami din ang nagtatanong nito sa lawyer if pwede bang i-email na lang doon sa abroad or sa lugar nila yung deed of donation or SPA. I-print nila doon at pirmahan. Then, i-scan at i-email pabalik sa abogado yung deed of donation na may scanned signature na nila. Pag ganito po, hindi po ito papayagan ng abogado dahil required po sila kumuha ng at least two original copies ng deed of donation na may original perma ng donor at donee isasubmit po kasi nila sa korte pag mag-renew sila ng kanilang notarial commission kaya hindi po pwede na scanned copy lang yung ibibigay sa lawyer pero if original copies naman po yung ipapadala sa lawyer ng donor at doni example ipapa LBC or DHL nila yung printed copy ng deed of donation na may original signatures nila mula doon sa abroad or kung saan man sila kasalukuyan nakatira papunta sa authorized person. Then may mga ilang lawyers naman po na pumapayag sa ganitong paraan. Usually pumapayag lang sila if relative nila mismo yung donor or donee or close friends. Pero if total stranger po yung nagpapagawa, very low chance lang po na papayag sila. Pwede bang separate magpagawa si donor at si donee? Yes po, nakalagay po mismo sa batas natin na pwedeng magkahiwalay yung dokumento sa pag-donate ni donor at yung dokumento sa pag-accept ni Doni. So for example po, if nakatira si donor sa Manila habang si Doni naman ay nasa probinsya or kahit nasa abroad, pwede sila separately makapagawa ng kasulatan. Pero always po dapat na mauuna munang magpagawa si donor ng deed of donation dahil ito po yung pagbabasihan ni Downey sa ipapagawa naman itong deed of acceptance. Pwede po bang hindi na dumaan sa BIR? Yes po, pero applicable lang po ito sa mga untitled or hindi titulado na agricultural lands. Pwedeng hindi na dumaan sa BIR at hindi na magbayad ng donor's tax. After makapagpagawa ng deed of donation, pwede nang dumiretso sa DENR para applyan ng titulo yung lupang idinonate. Pero sa pagkakaalam ko po, hanggang June na lang yung pagtanggap nila ng mga free patent application involving agricultural lands. Pero kapag titulado po yung lupang idinonate, whether agricultural land man ito or hindi, wala po talaga kayong choice kundi dumaan sa BIR para bayaran yung donor's tax. Paano po if nakapangalan pa sa namatay na magulang, grandparents, or kapatid yung titulo or tax declaration at gustong i-donate yung lupa? Sino po ang mga dapat pipirma sa donation? So kapag nakapangalan pa po sa namatay na magulang yung titulo or tax declaration, ang mga pipirma po dyan is lahat ng mga anak at yung surviving spouse ng deceased owner if may namatay sa mga anak nila, yung mga anak naman ng namatay na anak yung piperma. Yes po, lahat po dapat ng mga ears ng namatay ay piperma. So hindi po pwedeng ibenta ng asawa yung lupain ng kanyang namatay na asawa na siya lang mag-isa yung piperma. Kasi required din po na pumirma yung mga anak nila bilang legal ears din ng namatay na may-ari. So kahit may isang hindi pumirma sa kanila, Although valid naman po yung deed of donation, may risk lang po itong ipa ng ears na hindi nakapirma. So ang remedy po dyan kapag willing na pumirma yung ibang ears tapos nakapagpagawa na ng donation yung ibang ears, gagawan lang yan ng abogado ng separate document yung mga hindi nakapirma na tinatawag na affidavit of conformity or deed of conformance. Kung saan kino-confirm nila or nag a sila doon sa deed of donation na pinagawa ng kanilang co-heirs na hindi sila nakapirma. So what if nakapangalan naman sa lolo or lola yung titolo or tax declaration? So same lang din po sa diniscuss natin bago lang lahat din po ng mga anak ng lolo at lola ang need pumirma sa donation. So example, yung apo na nila yung may hawak ng lupa at gustong i-donate ng apo nila sa anak din nila. Then, required po na i-secure muna yung mga pirma ng mga tito at tita niya. Kasi nga, sila yung mga legal heirs ng lolo at lola nila na registered owner sa lupang idodonate. If nakapangalan naman sa namatay na kapatid pero single at walang anak, lahat naman ng mga kapatid nito ang dapat pumirma. At kung may patay sa magkakapatid na magmamana, yung mga anak naman nila ang mag magrepresent para pumirma. So hindi porket patay din yung ibang kapatid, automatic sa ibang kapatid na mapupunta yung lupa. Hindi po pwede yung ganun if may mga naiwan ding anak yung namatay na kapatid. Pwede bang mag-donate ng share sa lupain kahit hindi pa ito nahahati ng mga ears Yes po, pwede naman po mag-donate ng share sa lupain kahit hindi pa ito nahahati ng mga legal heirs ng namatay. Example po, may limang magkakapatid at hindi pa nila nahahati yung lupa, pwede na po actually i-donate ng isa sa kanila ang kaniyang proportionate share sa lupa. Ang tawag po dito ay deed of adjudication with waiver of rights of undivided share. Yun nga lang as doni, hindi mo pa pwedeng patituluhan ang portion i idinonate dahil wala pang partition. So if ever nagdecide na 'yung ibang magkakapatid na magpagawa ng deed of partition, ikaw na 'yung peperma doon instead 'yung kapatid na nagdonate ng kaniyang undivided share. Kasi nga na-acquire mo na through donation 'yung rights niya over the subject property. Usually kasi nangyayari 'yung ganitong situation kapag gusto na agad i-transfer diretso yung pangalan ng titulo ng lupa or tax declaration sa mga anak din nila or minsan sa mga nephews and nieces. Paano kapag ayaw pumirma ng ibang ears sa donation at buong parcel or area ang idodonate? Yung ganitong situation kasi nangyayari kapag hindi pa nahahati yung lupa ng deceased owner. So, madalas ang makikita na declared owner sa titulo or tax declaration ay name pa ng deceased owner mismo or minsan nakapangalan sa heirs of example heirs of Jose de la Cruz so pag ganito po yung nakalagay sa titulo or tax declaration ibig sabihin owned in common pa lahat ng mga heirs yung property at hindi pwedeng i-donate ang kabuuan ng lupa hanggat walang consent at perma ng lahat ng heirs so balik tayo sa ating tanong Paano kapag may isang ear na ayaw pumirma? Actually, wala naman pong problema sa abogado. Pwede niya naman pong ng deed of donation kahit hindi nakapirma lahat ng ears. Yun nga lang, may risk lang na pwedeng ipawalang pisa ng mga ears na hindi nakapirma yung deed of donation. Minsan kasi, lalo na pag sa mga province, mga relatives din mismo yung doni. So kahit hindi man makapirma yung ibang ears ay okay lang sa kanila kasi alam naman nila yung history ng lupa. So as discussed earlier, ang remedy po dyan kapag may ibang ears na hindi nakapirma at later on willing na itong pumirma, gagawan lang po iyan ng abogado ng separate document yung tinatawag na affidavit of conformity or yung deed of conformance kung saan nag agree na sila doon sa donation na pinagawa previously ng kanilang co-ears. Pwede bang mag-donate ng portion kahit walang sketch plan or formal na hatian? Yes po, sabi ko nga kanina nung nag-discuss tayo sa mga requirements na kapag formality lang yung donation, example, yung donor is very old or may malubhang sakit at anytime soon is ina-anticipate na itong mamatay yung ibang doni po nagpapagawa na agad ng donation kahit wala pang sketch plan at general portion lang muna yung pinapalagay sa abogado at saka na lang magpa-survey later on. Ang importante po magkaroon lang na pinanghawak ang kasulatan na talagang may naganap na donation. Paano kapag ayaw ipahiram ng ibang ear ang original na titulo or yung mother title In case, portion lang yung papatituluhan. Pag i-process na po kasi sa Registry of Deeds or ROD yung pagpatitulo ng portion ng lupang i-denonate, required na po na i-present sa kanila yung original title. So if ever po na may approved subdivision plan na at may mga gustong maunang magpatitulo ng portion donated, hihiramin po muna ng mag apply ang original title sa taong may hawak nito. Ang tanong ngayon, ayaw ipahiram ang original title or yung mother title. So, ano yung pwedeng gawin? For the meantime po, first pong gagawin is ipa-annotate muna sa registry of deeds, yung deed of donation. Para po pag-check ng ibang tao sa titulo, makikita doon ay na-donate na pala yung ibang portion ng lupang ito. So, hindi basta-basta maibenta or ma-dispose ng ibang years yung property. At the same time, protected din po yung rights nyo as doni sa porsyong idinonate sa inyo. The next step po is idaan na talaga sa korte para i-compel at mapilitan yung sino man ang may hawak ng titulo na ipahiram muna sa inyo yung original title or yung mother title. Pwede pong idaan sa barangay para pag-usapan sa tulong ng kapitan pero wala po silang authority na sapilitang kunin yung titulo sa taong may hawak nito. The only way po para sa pilitang ibigay or ipahiram muna sa inyo yung mother title is only by way of court order lamang. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din po kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin naming sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli po